Okay, paano nga ba natin ginawa itong Wheel of Names or spinning wheel natin na ginawa sa Microsoft PowerPoint? So, sa blank slide ng ating PowerPoint, una, so open natin yan. Dito tayo gagawa ng ating spinning wheel. So, mag-start tayo dito sa Insert tab. So, i-click lang natin itong Insert tab. Ayan. Then, click natin yung chart. Piliin natin itong pie graph. Ayan. Then, mapapansin na meron ditong parang Excel type. So, dito natin isusulat o itatype yung mga names na ilalagay natin sa ating wheel. Sample lang po ito mga names na ilalagay natin. So, sa tabi ng names, ang formula na ilalagay natin is equal 360 divide 24 para maging equal 15 siya. So, equally yung kanyang size ng ating pie graph. I-drag lang natin pababa para hindi na tayo mag-type. So, pwede na natin itong i-close pag meron na i-type na natin. So, delete din natin itong writing. Yan, i-close na natin itong Excel na to. Then, pag gusto natin i-edit yun, pwede naman, i-click lang natin itong edit data. Kung may dadagdag pa tayong mga names, pero kung wala na, i-close na lang natin. Then, i-delete natin itong nasa baba. Kasi yung mga names ilalagay natin sa loob ng wheel sa mga colors. Then, para malagay natin yung names sa loob, so, i-click lang natin itong Design tab. Then, Quick Layout. Piliin natin itong Layout 5. Nakikita natin, meron na siyang names. Sa yung nilagay natin sa Excel kanina. Automatic, mapupunta dyan yung mga names na tinype natin. So, pwede natin niyang i-edit, pwede baguhin ng colors, pwede baguhin ng font, click lang natin yung names, then lahat yung masasagot. Then, yung pinakang color wheel na pwede rin natin baguhin ng outline, pwede white, pwede black, or pwede yung thickness niya, pwede rin natin baguhin. So, depende sa atin. Yan, para mag-spin ang ating wheel, lagyan natin animation na spin. Click natin, pili natin yung spin. Okay na natin, spin siya. Then, animation pane, click natin. So, i-baguhin natin yung kanyang timing para mas mabilis. Yan, gawin natin 1 second. Then, gawin natin siya 1 click. Okay lang natin siya. Ayan. Tingnan natin yung view niya. Ikot-ikot siya. Ayan. Umiikot ng ating wheel pero hindi siya nag-stop. So, kailangan natin dagdagan ng animation at animation na appear. Yung timing niya. Buhin natin. So, yung trigger. So, ito na yung ating spin wheel. Ayan, stop na siya pag kiniklik. Basta clinic, stop siya. So, kulang na lang siya ng arrow. Lagyan natin ng arrow. So, click
I-click lang natin yung insert. Mag-insert tayo ng arrow sa shapes. Kuha tayo sa shapes ng arrow. Ayan. Lagyan natin dito. So, meron na siyang arrow. Okay, sa paggawa naman ng spinning wheel sa internet, ng Wheel of Names, i-search lang natin yung Wheel of Names. Mas madali naman dito. Ayan. Click lang natin itong Wheel of Names. Ayan, automatic, meron na kaagad. Ang gagawin lang naman natin dito ay papalitan ng names. Ayan, i-click lang natin itong arrow na to, then iikot-ikot na yung name. So, dito sa gilid, mapapansin nyo may mga names dyan. So, papalitan na lang natin yung names yan. Kung sino yung students ba yan o yung mga participant natin sa ating games. Pwede natin dagdagan ng mas marami. Mga sample names lang. Pag okay na, so pwede natin testing yun. Or pwede rin tayo maglagay ng image dyan. Pwede rin i-sort natin, pwede rin i-shuffle natin pag bawat spin natin. Pwede rin i-shuffle yung mga name. Then, pag na-spin na natin yan, i-click lang natin ito pag gusto natin spin. Then, pwede natin i-remove yung name pag nanalo na siya. So, i-click lang natin yung remove. So, mawawala yung names niya sa list of names dito sa whiteboard. Yan ang kagandahan nitong Wheel of Names na sa internet. So, automatic nakatanggal yung kanyang names pag nanalo na siya. Pag gusto natin tanggalin. Pero pag hindi naman, so i-close lang natin.